Ayun, I'm back. I'll be making my second video for today, which is DIY hair coloring, since I have a lot of wet hair or gray hair. Ganun talaga pag medyo natanda na. Or, if nasa lahi yung mapuputing hair. So, yan. As you can see, sobrang dami niya ng white hairs. Super. So, yan. Diba? Ang daming white hairs, gray hairs. So, right now, I'm going to use this one. Yan. I got this in Landmark. So, naakit ako kasi sobrang mura niya. It's buy 2 for 199. So, I saved 59 pesos. Yan. So, the color is light blonde. So, yan siya. I got this one in Landmark. Yan, for only 199 pesos. So, it's buy one, take one. And usually, yan na nga, ako lang yung nag-color ng hair ko kasi ayoko na magpunta sa salon dahil mas mahal siya. So, this pang hair color contains yan. This one. It's high density pigments, keratin, amino acids. This is the hair color cream. And then, the other one is, what do you call this? Oxidant, which is 9%. So, yan. I'm just going to mix this two lang para ma-ready na natin ang ating pang-color. And then, it also comes with this one. Gloves. Para hindi makolora ng ating hands. So, yan. So, I'm just going to mix this two lang with this container. Just got this sa kitchen. So, yan. I'm going to mix this two with this container. Pour lang na natin ang ating oxidant 9%. Yan. Kung meron tayong mga ma-recommend magandang hair colors and hindi mabaho after, tapos pag tawagan mas tumatagal sa hair, please comment down below. Anyway, dun sa mga hindi pa nagsubscribe, please subscribe na. Tapos, if there's anything na you want may DIY ko or any prank videos or whatever, just comment down below. Yan. Ubus ng ating oxidant 9%. The next one, I'm going to put the hair color cream, which is this again. Open ko lang. So, yun. So, yun. Lagay ko lang siya, ha. So, yun. Na-mix ko na yung aking hair color, which is this one. Then, I usually use toothbrush kasi parang mas, mas pink lang. Parang mas nalulukot yung hair color. Na-use toothbrush in my hair. So, yun. Yan, na-mix ko na siya kanina. I'm going to wear the gloves first before applying the hair color. So, yan. Here. Kung di pa baliktad ng may makeup. Yan. So, yun. I-apply ko na ang aking hair color. Yan. Minsan na kamay. Pilit lang. So, nakikita nyo, yan ang aking hair color ngayon. Sana mas gumanda ang aking hair. At matabunan ng lahat ng aking mga braids. Anyways, I'll be back. Wala nga ako na ang mirror kasi nahihilo ko kasi ako. Anyway, wala akong mapatungan na ang aking salamin, mirror. So, bala na, please, ganda. Ay, wait. Alam ko na. I-recruit ko na lang ng aking husband to color my hair for a while. So, yan. We're back. I'm back. So, dahil nahihirapan ako mag-color ng hair in front of the camera, kasi usually sa salamin lang ako nag-hair dye. So, meron akong na-recruit na isang lalaki. Ayun. Lalaki ko eh. Taran! Yan ang aking husband. So, siya ang aking hair keme ngayon. So, yan.
Kanina kasi ang gamit kong toothbrush. Ang gamit ko is toothbrush. Usually kasi yun yung ginagamit ko. So, sabi niya parang ang pangit. So, kaya naghanap siya ng toothbrush. So, go! Tingnan natin kung anong kakalabasan. Ay. Wait, dito muna sa, ilalim. Ginagawa mo, Carlos. Tandaan mo. Wala. Try mo na lang yung gusto. Finished product. Carlot. Wipes ka. So, ang ating hair coloring is 10 years. Dahil ang ating taga-hair color ay mahinhin. Yan. Yan, gusto mo ano? Hindi mo lang. Gusto ko yan. Sa ulo. Gusto ko yan. Hingin pala. Ang mo. So, hindi pa siya sanay mag-hair dye. Naiwan mo siyang i-hair dye sa hair niya. Tadang! By the way, this Princess Jasmine na pendant, I got it in crafting time. So, nakuha ko siya sa bazaar na 4th. Pero meron silang Facebook account which is, yun nga, crafting time. Yan. So, patapos na kami. So, if you have any challenges na pwedeng ipagawa sa amin or gusto nyong ipagawa, just comment down below. Or kung meron ba kayong gustong ipagawa sa husband ko para sa akin, just comment down below. At sa mga hindi pa nagsusubscribe, subscribe na kayo! Sa mga gustong magpa-hair color sa husband ko, comment lang din kayo. Sila. Pwede. Free of charge daw. Kulang pa. Massage. Oh? Kasama yun. Kasama Para ka kumalat nun. yung para kumalat yung hair color. Yan. Ayan, may massage na tayo. Ng kulay. Naku, you have to make sure na maganda yan. Kasi ang kapalit niyan pag pangit, iPhone.
or pang video. Camera vlogging. Camera. So, done na. Lagyan ko muna siya ng shower cup. Okay na. Tapos, I'm going to prepare na for our spicy noodle challenge. Hi! I'm back. So now, as you can see, kakatapos ko lang magbanlaw ng aking hair lalo. So, yan ang outcome for the hair coloring keme ng aking husband. So, yan. Nawala na ang aking mga... Ay, black lang pala. So, yan. Nawala na ang mga gray hair. So, it's gray hair no more. So, right now, mas gusto ko pinapatuyo na yung hair ko kasi umaba na siya. Hindi na siya pixie cut. So, nagpa-fly away na siya. So, yun. So, kailangan patuloyin ko na siya. Or if not, magpagupit na lang ulit ako kung hindi ko ma-maintain ang aking pahabang hair. So, yan. I think mas maganda daw pag nasa labas ako or nasa tapat ng arawan. O, diba? Nice ng color niya. So, yan. Dry na ang aking hair. So, konting style lang with the hair. Yan. Ganyan din ang everyday, hairstyle. Pero kapag naka-pixie cut ako, oil lang yung ginagamit ko. Pero right now, I'm going to use this Bench Fix Professional Clay Dough. Dito lang, Yan. Pag naalis ako, nakaganito ako. Or if nasa bahay lang ako, hindi ako nakaganyan lang. So, since maya-maya ay aalis ako, pupunta ako sa aking work. So, yan. Bench fix lang. Bench fix? Mali. May bench fix professional. So, yan. Sobrang bango na itong clay dough na to. Before, actually, kaya ako nalaman. Bango, sobrang bango. Kaya ako nalaman to dahil sa husband ko dati, nung mayroon pa siyang hair. Ito lagi yung ginagamit niya, tapos ang tagal-tagal niya lagi sa CR. So, yun. Maganda yung bench fix na yan. So, yun. Minsan maglalagay lang ako ng hair clip or like headband. So, yun. Mamaya, hindi ko alam kung anong gagawin ko. So, yan na siya. O, diba? Ang ganda nung outcome. Mukhang hindi niya ako bibila ng bagong phone or bagong camera kasi maganda ang kanyang pagkaka-color. So, yun. That's it for today. That's it for the hair coloring video. So, yun nga, if you have any colors na gustong ipa-color sa aking hair, just comment down below. Kayang-kaya kong gawin yan. Ay, joke. Tingnan natin kung magagawa ko yung hair color na gusto nyo or hairstyle na gusto nyo. So, yan, just comment down below. And sa mga hindi pa nakaka-subscribe, again, please subscribe to our channel, to my channel. That's Just Me, Not Marie. So, yan. Bye!